Kailangan po magkaroon tayo ng pag-asa. Saan po ba nagsisimula ang mga mayroong yan? Sa mahirap din. Di po ba? O tingnan nyo, hindi na kami hindi kayo rin. Interesado kayo yumaman. O kaya hindi nyo ginawa kong pagsisikap para kayo yumaman. Di ba? Ako nung araw, alam nyo, dito, puro mga pangis na, di ba? Ako nung araw, kung sa kanila pa, ako, nung bata ako, maglilimas ang pisuan, yung mga pagtapos mo. Kaya pagkatapos na maglimas, lulusong ko hanggang dito puting. Makakabuha ka para. Pero okay na sa akin yun. Pagka pinangat namin, kusog na kusog na ako. Kaya pagka ako, invitahin nyo, huwag nyo akong maghahanda ng ema. Huwag nyo akong maghahanda ng malaking buli. Gusto ko pararap lang. Kasi kung naman nasanay, kaya na puro tingin. So ganun po, ang kailangan po, dapat sa ating paghahanap buhay, talagang magsusulat tayo sa maliit. Ano po? Hindi kayo naniniwala ng bata ako, hindi ako kumakain ng 3 beses ng hapon. Mais na kinakain ko. Kaya lang, isa naman pabili